Hello mga Quarings. Ano naman vlogs ngayon sa araw na ito? Yung nagawa namin is yung fire truck namin dito sa kumpanya. Yung problema kasi dito hindi mandar. Tapos yung testing namin sa pero may problema talaga isa. O yung nagkabaho yung problema. Ilang minute ko? 1 minute. Tanong di plasok. So guys, tapos na testing yung buwan namin sa mo to. So yung testing namin doon. So kailan siya, kasi siya tumalbo. So ngayon, natry namin na pag-coaching ng makina para malaman namin kung okay naman talaga yung problema o yung starter. Yung starter pala okay na tayo. Mga problema pala. So guys, ito yung buwan makasama ko natin sa pang-set up. Ito yung hinawin. Wala kasi kiri ka. Wala handsome gani. Diyo ka return mo. Sakit ba na? Ratchet. Umena siguro nga kon. Ano? Bali na ko. Ano? Clockwise. Konten. Kung gagawin mo eh. Kan nami kuan clockwise. Okay na. Okay.